May 11. 11:45 p.m. Nandito po kami sa Robinsons Star Mills, Pampanga. And to be specific, dito kami sa Fiestang Kapampangan. So, umorder po kami ng makakain namin for dinner. 2 rice, isang sizzling hotdog, kalderetang baka, and 2 iced tea, at isang bucket na Red Horse. Ang problema po, yung kinakain namin, merong langaw. So, sa lahat po ng kumakain dito sa Robinson Star Mills, Fiestang Kapampangan, baka po order kayo dito sa Nayalagyo yun Itamungan. So, gusto ko lang malaman nyo na mag-ingat po kayo sa pag-order sa kanila. At tulad po nito, meron tayong kinakain na meron langaw. So, nakakainis po yung sitwasyon. Ano pangalan nung yung restaurant? Itamungan. So, yung restaurant po dito, Itamungan. Pangalawa daw po dito pagpasok nyo sa may Robinsons. So, may inis ka. Nagugutom ka, gusto mong kumain ng malinis, pero madumi yung nasa-serve sa inyo. 7:45 ng gabi, pero imaginein mo, bakit may langaw? Hindi naman sabihin, ngayon lang nagkaroon ng langaw yung pagkain. Dati pa napapansin ko dito, may mga ipis sa gabi. Siguro yung mga madalas dito sa Robinsons, Pampanga, Star Mills, nakikita rin nyo yung mga ipis, lalo na paggabi. Ayan. Yung pagkain po sa Itamungan, meron langaw. Wag na po kayong kakain na hindi nyo na-check yung pagkain. Baka sa uulitin, may langaw ulit. Nakahalo po sa kalderetang baka. So, imbes yung gutom ko po, napalitan ng parang gusto ko na magsuka.